For today this video ay maglalagay naman tayo ng tempered ng Oppo A15 yan. Ituturo ko sa inyo kung paano ba maglagay ng mga tempered sa inyong cellphone. So, ano pang hinihintay ulit natin? Let's start. 2,000 years later. So, ayan team na sa tagtagin muna natin yung ating plastic sa cellphone. Ito yung pag bumili kayong bago, may plastic pa siyang nakalagay. So, ayan, tagtagin lang natin siya. So, ayan. Pagkatapos niyan, punasan mo siya ng wet wipes. Kailangan linis na linis ang ating phone. So, ayan. Kailangan nga pala tayong electric fan. Pag maglalagay nga pala kayo ng tempered, kailangan ilagay sa electric fan kasi baka lumipad yung mga alikabok ulit sa cellphone. Tapos sunod din naman punasan ng dry na wipes. So, ayan. Nga pala, ito yung pantagtag ng dust absorber yan. Kapag maglalagay ko, okay, may mga bubbles na may dust dun sa loob ng tempered, yan pwede nyo siyang gamitin. Tandahan lang natin siya ilagay para maganda yung so kailangan linis na linis at walang dust. So yan, medyo matagal na lang tayo ilagay kasi kailangan talaga yung kailangan walang dust. Sayang naman kung may dust. So yan, meron siyang so gamitin na natin yung ating dust ito para dito natin mikit yung pagkatapos niyan, pag nalinis na lagay nyo na yung tempered. Nalagay sa cellphone. Kailangan lang lahat. Naglalagay na siyang glass. Naglalagay na tayo ng tempered glass niya. Kailangan na tingnan masyado kasi hindi naman siya pantay. Hawak niya yung dry na wipes. Ito ang punas natin. Kita na. So, ayan. Gamitin natin yung light. So, ayan.
Nilagay na natin yung tempered ng ating OFO A15. So, tasan na natin siya. So, hindi lang siya masyadong full tempered kasi yung full tempered ay may dito, black din sa gilid. Pero mas okay na to. Safe na rin yung ating phone. Yan. Pinasin na natin. So, ayan. Napapansin mo na tempered mo siya at naalis na yung kanyang plastic. So, ito na. Tempered na yung pinalit natin. So, ayan. Kung nagustuhan mo itong video na to, ayan, please like and share and subscribe na rin dito sa ating channel para maging updated kayo kapag may mga bago tayong upload na video. So, ayan. Sana nagustuhan yung pagkabit natin ng tempered. At naturuan ko kayo kung paano ba magkabit ng tempered sa inyong mga cellphone. And thank you.